Matapos nga ang hearing na ginanap noong January 18 ay kinumpirma o manon ng general manager ng PCSO na si Mel Robles na talaga namang edited ang photo ng nanalong babae sa loto na nagkakahalaga nga ng mahigit 43 million pesos noong December. Ayon nga kay Robles ay ginawa umano ito upang maitago ang identity ng winner ng loto bilang proteksyon laban sa mga may masasamang balak. Ngunit dahil nga dito ay mas naghinala ang taong bayan na palabas at gawagwa lamang umano ng PCSO ang pagkapanalo ng babaeng nasa edited photo. Samantala, ang hinala nga rin ng mga tao ay magkasabwa at umano si Liza at Mel Robles sa isyong ito. Alamin nga natin ng iba pang mga detalye sa buong video. Ngunit kung bago ka pa lamang sa aming channel ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button para lagi kang updated sa mga latest at may init na balita. Nga sila, pero for the heck, para magkailinuan tayo, kung December 29, kinlame nitong uh, peking, you know, ng winner na ito, na peking winner, di ba dapat December 29, kung 29 niya na dapat on that day, ay pinos ang picture. Pero bakit kahapon lang, o one day ago ang picture? Okay? So, obviously, mga kababayan, malinaw pa nga sa sikat ng araw na binababoy tayo ni Lisa at ni Robles. At yung executive-executive session na yan, dapat nga hindi na executive session na yan eh. Dapat iparinig nyo sa taong bayan. Kasi during that executive session, may meron pang pwedeng mabayaran dyan. Pwede pang mag, ano si Mel Robles, magsabi, oh baka naman, oh, wag na kayo ma mag, na kayong mag ano, wag yun na akong, uh, wag yun na akong susugin, uh, senators, okay? Bibigyan ko na lang kayo tig 50, ano, 600 ba yun million? O bibigyan ko kayo tig 200, o kaya, you know, para hindi yun ako ano pwedeng 200 million 300 million every week every other day you know merong nananalo sa loto so sino to hindi lang itong kasi doon sa ano ni Tulfo ang gusto ng malaman sa executive session itong eh kung itong babaeng itong edited photo so hindi lang yan dapat yung 433 ng 2022 doon umpisahan ni Tulfo and the rest of the senators. At yung mga nananalo every other day o every week. Dapat yun ang susugin, di ba? Paulit-ulit kung sinasabi sa inyo. Alright? Okay. Paulit-ulit natin sinasabi sa inyo, mga kababayan, na kung matinulang ang gobyernong ito, napakadaling hulihin. Kung yan ba ay na trans na, na i ano na i-trans yung check na yan na i-deposit ba dito sa ano na yan sa bangko ng Loan Better na yan. Sino ba itong taong to? Ay, mayroong bank secrecy law. But I believe, you know, kung kailangang i-wave ito, i-wave o gamitin ang ba I don't know kung ano lang ang batas ang dapat gamitin diyan sa kapakanan ng taong bayan na malaman kung totoong tao ba talaga yung mga nanalo, which is gayong araw na ito na patunayan natin na walang nananalong tao. dalang ang pinipresent sa atin, mga palangga, ay edited at kinuha lang ng mga model sa like, katulad ng kamiseta clothing na yan. Okay? Oh, at yan po, sa kapapasok lang ninyo, okay. tanggalin mo na natin daw. Okay, ito ba yun? O, oh, ayan po ang website ng kamiseta. You see yourself. Go to the website later on. Okay, dyan nila kinuha. So, definitely, lahat ng pinupost ng PCSO, simula nang pumasok si Robles, ay dapat tignan. Baka yung unang panalo pa lang. Okay, kung, kung meron lang talaga tayong, kunyari, tayo ay may... Uh, well, I, I think hindi tayo. Eh, dapat kung matino ang government, sila dapat ang magbe-verify niyan, ang magche-check kung totoo yung uh, mga pinapost ng PCSO. So, pero how can they verify? Eh, halos lahat ng mga tao sa gobyerno, kasabot ni Lisa. Kaya nga, good thing na mayroong netizens, tayong lahat, that's the power of social media, especially yung magaling sa technical, na magche-check na kung edited or not, napakagaling ninyo. Kaya ito yung power natin, power ng taong bayan, kasi kahit anong sigaw natin, kung kasabot ni Lisa ang taga-ombudsman, kasabot ni Lisa ang taga-kowa, magkakasabot sila mga putang ina nilang lahat. Sino ang kakampi ng bayan? Okay? Di ang fair lady nyo. Pero anong power ko? Wala naman tayong political power. Ang power lang natin, yung nga nga ko para i-share sa inyo. So if I were you, mga kababayan, Wag na kayong tumaya ng loto. Remember, sinabi ko sa inyo na huwag yung mga mga OFW, di ba? Tinatarget ni Robles at ni Lisa para right on your fingertips, tataya kayo. Yung online betting, yung recently, kaano lang nila, yung kaka-release lang nila nung, yung nag-dry run sila, uh, nag-test run sila nung December. At isa doon sa pinag-usapan na hindi uh, hindi sila kung tama ang pagka ko na supposedly ay hindi sila nag, nag, nag test kasi ang gina ang Testra na yon kasi hindi approved ng GOCC. Kumpalga mayroon na supposedly permit o ano uh, na not GOCC ng Office of the President. Okay? Hindi na aprubahan ng kuting. Hindi sila nanghingi ng permiso to start that test, ano na Testra na yan. So, 'di ba inulat natin yan sa inyo? na ang intention nila ay talagang simsim uh, you know gatasan ang lahat ng mga OFW at kukunin yung mga information niyo at gagamitin sa mga you know kabalbalan nila sa election. And mga kababayan, 'di ba? Sinabi ko na how come na they offered 500 million ba? I think what well, total of 1 billion ang you know, offer nila. So 500 million ang unang ano nila, ang unang uh, uh, offer nila diyan sa loto na yan, online, okay? Yung online na yan, noong December. Okay? Ngayon, mga palangga. Dali lang. Tingin ko lang kung magkano. Tama ba yung ano ko? Okay. Di ba? Ilang ano yan? Ilang magkano? Ilang 500 million ba yan? Okay. Yeah, ito yung Hawak mo, ipanalo mo. Okay? Ito 'yung mga pa-utot ni Robles. Hawak mo, ipanalo mo. So definitely, sinabi ko sa inyo na scam yun. Okay? Yung trial-trial nila, talagang OFW ang target. Sabi ko nga, uh, paano mo sasabihin na yung mapapanalunan mo ay exact amount, let's say 1 billion. Okay? 'Di ba 'yung sinasabi nila, ah 500 500 million pala, 500 million. Ngayon, Sinabi ko nga sa inyo, paano mo ma sure sa mga mananaya, bigla mong sasabihin na, oh, mananalo kayo ng 500 million dito sa bago natin pakulo na online betting na ito, online loto na ito, 500 million. Paano mo i sure na 500 million ang ibibigay mo? What if walang tumaya ng total of 500 million? Saan mo kukunin yung 500 million, Robles? O what if naman ang tumaya, 10 million? O di lugi na naman yung mga mananaya. you know, for the sake of this ano argument. Ngayon, and the fact na yung, yung total ng taya ng loto, ay hindi naman yun lahat ibibigay sa mananalo. Di ba? Sa mga logistics. And what? Ano ba ang intention? Kaya nga pinangalan dyan is Philippine Charity Sweepstakes. Di ba? Bakit yan? Kasi ang part of it, ay mapupunta sa charity. Ano ba mga charity na ginagawa ngayon ni Robles ng anang kaniyang ano ng kaniyang uh, I mean ng loto. Wala. 'Di ba? Wala. Ano ang ang binibigyan nila ng mga charity charity na 'yan mga palangga? Puro what? Ang ginagawa ni Robles imbis na magtutok sa mga charity uh, institution, nagbabyahi siya all over the world para what? ayon sa ating puting ahas, magbitbit na mga bag dahil yun ang utos ni Lisa para i-deposito sa kanila mga offshore accounts. Yan po ay ayon sa ating puting ahas and also maghanting sa akin para gorgorin si Maharlika at pinatungan ng 10 million ng ulo ko para tumigil na ako sa kadadaldal. Alam mo, <coughs> dinan natin dito sa archives ng uh, Philippine Charity Sweepstakes. Okay? Um, sa history pala ng Charity Sweepstakes, mga palangga, siguro yung iba alam nyo na sa inyo, sabi dito, nag-start pala ito ang uh, loto nung 1833 pa. Okay? At actually, isa sa mga nanalo, unang nalalo nung mga panahon, nung 1892, ay si Dr. Reza Rizal. Okay? Nanalo si Dr. Reza Rizal ng 6,200 pesos. 6,200. Nung, nung 1892. Uh, even while on exile. At itong uh, winning money pala ni Rizal ay i-donate niya sa mga educational project. Okay? So hanggang sa uh, nagkaroon ng revolusyon, di ba? Okay? Then, noong 1930, mga palangga, okay, etong nagkaroon ng revolusyon, di natigil, so nirevive nila noong 1930s. Okay? Then, noong 1932, yung pinakaunang sweepstakes uh, draw na ginanak o ginawa ng gobyerno, kasi kailangan nila ng fans eh, kailangan mag ng fans ng gobyerno noong 1932 para supportahan ang mga Filipino youth through what? yung Philippine Amateur Athletic Federation during that time. Yun yung beneficiaro niya ang PCSO ng as uh, loto na yan. So that was 1932. Kaya ko binabanggit to sa inyo kasi ang layunin ng Philippine Charity Sweepstakes, ang intention niyan ay para magkaroon ng fund para dito sa mga institusyon, mga charitable institution, I mean, they are charitable institution na magbibigay ng ay ng ng help dito like sa binanggit ko kanina yung uh, young youth ano uh, federation then nakalagay dito sa mga uh, Philippine Anti Tuberculosis Society this was historia eh, during that time okay at ang iba-iba pang mga institusyon ng ating lipunan na kailangan tulungan ng PCSO. Kaya may kaya ipinanganak ang loto. And it's the same thing in America. Ganun din ang konsepto kasi dito lang naman 'yan kinuha eh. Diyan na naman kapikat lang naman lagi. Okay? Laging kapikat ang mga taong nasa gobyerno tapos pero ang you know, maganda magkapikat kung ang intention mo ay para sa tama. Pero kapikat na nga pero ang intention para mangamkam. And only the government or the administration of Kuting and Ahas and Langka o Mel Robles ang nagpanalo in history ng buong mundo ng 433 winners sabay-sabay. At yan again, ang kailangan tutukan. You know what? Malinaw pa sa 600 million percent na si Robles ay nagkasala sa taong bayan, nagnakaw, binalahura, binaboy. Dito pa lang sa pag-amin niya na edited ang taong iniharap ang damit pero ang totoo yan po inedit inedit nila ang tao dahil model ng kamiseta yan. So ngayon mga palangga, yung history ng loto ng ano na yan ng uh, uh, PCSO na yan. Mga palangga, hanggang sa noong 1935 ay inaprobahan ni Manuel L. Quezon, okay, President Quezon, yung uh, Repub uh, Act 4130, di ba? Kung saan, mga palangga, na-create o ipinanganak na nga yan yung the Philippine Charity Sweepstakes, mga palangga. Okay? So, ah, uh, okay. So, yung uh, istorya ng PCSO, o, ng charity sa atin sa Pilipinas, para ma-improve yung life, yung situation ng ating mga kababayan, 'di ba, na makakalikom, you know, ang PCSO ay makalikom ng pondo para ilagay. 'Di ba lagi 'yung pinaulit-ulit sa inyo? Nasaan 'yung mga 'yung mga tulong niyo sa mga dialysis patient? Sa so may mga problema sa kahit anong sakit. Okay, mga kabataan, mga elderly, wala. Supposedly 'yan ang nakikita nating project ng PCSO. Ano nakikita nyo? Maya-maya may pinapanalo abala sila sa pagpapanalo kasi alam ni Lisa na hindi na sila magtatagal sa kanilang nakaw na pwesto. With the help of Smartmatic, according to Attorney Glenn Chung, sa kanyang uh, affidavit na pinorward sa COMELEC. Kaya itong itong gobyer, itong, itong uh, administration na ito ay administration ng Dorobo. Kaya sabi ko nga, whether ikaw ay putla, puti, dilawan, pinklawan, mag a tayong lahat dito na dapat nang tapusin si Marcos Jr. at lalo na ang kanyang asawang si Lisa Ahas Aranta Marcos at ang kanyang mga kaal Number one dito si Robles. By the way, si Robles po ay pina-report ko yan dito sa pulis. Okay, Nakatem nakatimbre na pangalan yan. Dahil nga, ayon sa akin puti nga, siya ang pinig bin binigyan ni Lisa ng ah uh, power to gurgur Okay? Sa halagang 10 million. Noong una, billion eh, ang offer sa akin. Bakit bumaba yata? <laughs> Di ba? Oh. From... Anong 1.7 million isang buwan ang pinalulunan? Okay, isang buwan. 1.7 billion. So ngayon mga kababayan, itong nangyayari dito sa sa, sa loto na yan at sa gobyerno ni Kuting. Para tayong ano eh, pa, ang, ang Pilipino, pinapatay kayo ng dahan-dahan. Actually, hindi dahan-dahan eh, biglaan. Dahil sabay-sabay eh. Lahat, di ba? Yung ulat ko sa inyo sa Department of Agriculture, sa Bureau of Customs, lahat. At sino dito? Bakit? Di ba? Even si Robles ay laging bitbit -bit ni Lisa sa kung saan na bansa sa kanilang state visit. Nalala niyo yung vlog ko nung binitbit ni Lisa si uh, Robles sa New York? Sabi ko nga sa inyo, ano, bakit nakabitbit yan? Ano ang role ni Robles sa New York? May bolahan ba ng loto doon? May charitable ba siyang gagawin doon? Wala. Kasi ang role ni Robles sa gobyerno ni Lisa, hindi lang sa PCSO. Ayon ito sa ating mga informanti ay bagman niya. Tagahakot ng pera nating lahat. Ano nga naman ang asahan mo sa Department of Justice kung mismo yan ay kasabwat ni Lisa? Ano nga naman ang asahan mo sa ombudsman? Tahimik sila ngayon. Lahat itinalaga na. Ano gagawin natin? Pababayaan nyo na lang na ganyan. Anong ginagawa nyo? Military in yun, ano? Men in uniform. Nakayo ay makapangyarihan. Speak up day. Now na alam niyo sa mga nagsasabi na, you know, yung iba, syempre, mga DDS supporter, na antayin na lang natin, you know, para makapag two years si, ano, si Kuting, para makapag si Inday, kung siya ang papalit, ay uh, pwede siya magre election Ako tatanungin mo. No. Bakit pa natin aantayin? Kung kailangan ng lumis, buhatin ni Kuting at si, si lahat sila mga hayop na yan. Si Lisa, bakit pa natin mag -re election re-election si Inday? This is just me. So, kung ganun ang thinking natin, mga palangga, pare-pareho lang sila. Ibig sabihin, gusto ng power tuloy-tuloy. You know? Pababayaan nyo to pag hanggang June, ganitong ginagawa sa atin. Kung mapapalitan si Kuti ngayon, but whatever means, military intervention, o people's intervention, o whatever intervention, mga palangga. I am the happiest person in the world. Kung ano ang magiging kapalaran ni Kuting. Dahil itong mga hayop na to, may basbas -bas ni Kuting to. At kung wala man siyang basbas -bas at ang kanyang asawa ang promotor, ibig sabihin si Kuting, si Marcos Jr. ay bangag. Hindi na ako makapag-antay pa dahil antayin natin maka years si Inday dahil sa konstitusyon dapat maka years siya para sa 2028 you know mag, mag ano siya mag-reelection. Kung sino man ang papalit. Sabi ko nga, whatever intervention, then let the people decide. ba? Diba? Kung sino ang susunod. Well, again, meron tayong problema na naman dito sa ating Comelec, dahil yan pa yung pre hayop na Garcia na yan, kasabot din ni Lisa. Lahat kasabot nila. Bakit ko alam na kasabot, di ba? Kaya nga kami nagsasalta ni Atty. Glenchong. Dahil ang sabi ni Lisa sa amin, na ipush push namin na manalo si Kuting at pinush namin yung electoral electoral uh, protest ni Kuting laban kay Robredo during that time kasi sabi ni Lisa kapag na po si Kuting aayusin ang election, uh, ang botohan sa Pilipinas na magiging malinis at ilalagay niya si Glensyong pero hindi niya nilagay si Glensyong kasi you know ang ID ang uh, ang gusto ni Glensyong is maayos dahil you know history ni Glensyong sa paglaban ng smart mat smart mat o sa pandaraya ay eh, hindi niyo matatawaran so ngayon Nilagay niya si Garcia kasi nga operator kasabwat ni Liza Smugs. Ayon ah, yan sa ating mga putingas. So saan kayo pupulutin? Mga palangga. Ang number one na naapektuhan, actually lahat tayo eh. Lahat ng may mga pamilya, kamag, uh, kaibig, lahat ng mga Pilipino na may concern sa nangyayari sa Pilipinas. Imagine mga puki na Hindi si Robles, harap-harap ang nagsisinungaling. Okay? At inamin din niya mismo na i-edited yan. Sasabihin niya, totoong tao, eh yan, oh, malinaw pa sa sikat ng araw na what? Ninakaw nila sa kamiseta. So, nasa mga, ano ninyo, mga palangga, nasa mga kamay ninyo, kung paano natin sila uh, palagbasin. Ako, every, Diba nakita niyo isang taon na ako dito. Mahigit na ako isang taon na nagsasalita, 'di ba? Una ako lang pinagtatawanan niyo pa nga ako, 'di ba? Ang sinasabi ng iba diyan, hindi lang nabigyan ng posisyon. At now tignan niyo ang mga sinabi ko sa inyo even before. Dito sa PCSO na to, isa to sa mga expose ko first quarter of the year of 2023 pinagtatawanan ako ng iba, ayaw yung maniwala. Akala niyo, may bitter lang yan, dadadadada, hindi nabigyan ng posisyon. Eh, eto na. Kitang-kita na ng inyong mga mata na ini-edit, binababoy, niluloko tayo, maya maya may nananalo. And I'm glad dumami tayo. At ano ba yung goal natin dito, mga palangga? Ano ba ang goal ko? Tama na tapusin na natin ang buwaka ng inang Marcos Jr. dahil hanggat nandyan si Marcos Jr. na nagpupulburon kasama ang kanyang mga classmate, katulad ni Lagdameo na nagpupulburon din. Mismo si Abel Bacudio, sinasabi niya yan sa akin, na nagpupulburon yan, sumisingot yan si Lagdameo. At ang mga klase ni Kuting, habang nandyan si Kuting, patuloy na magihirap ang Pilipino dun pa lang sa mga, lalo na kayo yung mga tumataya sa loto na umaasa kayong manalo. Imagine niyo minsan hindi niyo tinitipid niyo yung pera ninyo, hindi kayo kumakain. Yung iba diyan, ganoon eh. Hindi kumakain ng hindi imbis na ibili siguro ng ulam, ay hindi, mag ano na lang ako, toyo na lang ako maitlog ba kasi manalo ako sa loto. Maaring gano'n yung nasa isip niyo Baka nagbabakasali kayo yung manalo. Wala namang masamang magbakasakali kahit naman ako dito sa Amerika, nagbabakasakaling manalo. Pero dito sa Amerika iba. Recently, yung nanalo ng 2 billion dito sa Amerika, uh, I think ang pangalan niya is Filipino name, or Edwin, I forgot the name. But, uh, but anyway, uh, sa una, pag nanalo dito, hindi ka agad na re release yung, ano, yung identity. Okay? Identity. But later on, like after a month, two months, three months, Siguro ay nare-release na. Bumili siya ng bahay sa Altadena. At dito na po nagtatapos ang ating video. Hindi na nga nakontento ang mga pool politiko sa mga nakukuha sa kaban ng bayan. Kaya naman gumagawa pa ng ibang paraan para makasimot pa ng pera. Para po sa ating viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Please comment down below at pag-usapan natin yan.